Mga katil, natatawa lang po ako sa aking mga Tagalog, sa aking mga sinalita kasi parang kiwa, pakinggan, no? Yung boses natin at saka yung paglabas ng tinig natin, parang parang natatawa po ako sa tono, no? Sa pagligtas ng mga sinalita natin, no? Pero at least maintindihan naman ninyo na yung sinasabi ko at halata naman na hindi po tayo Tagalog, at saka sinubukan lang natin magtagalog kasi ang daming nag-request sa akin na kailangan ko daw nga magtagalog para makaintindi ang lahat, no? Kasi yung kapatid natin ng mga Tagalog, hindi naman sila makaintindi ng Bisaya. Gawas lang po in English, makaintindi po sila.